Hi guys! Good morning! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Do comment down below para sa mga tanungan nyo. And don't forget also guys, like our page on Facebook. Ayan, sana umabot na tayo ng 10,000 likes para ayan, makapagbigay na tayo ng mechanics ng ating pag-game dito sa ating channel guys at maging doon sa ating Facebook page. So ayan guys, good morning once again sa inyong lahat. And ang ganda ng panahon sa ngayon guys. Ayan na yung yard sa ngayon guys. Ang init-init din and hindi ko mawari kung ulan ba or hindi. Pero anyway nga pala, maraming salamat again. Ito sinasabi ko always sa lahat ng nanood ng mga nakaraang video namin. Maraming salamat. And malapit na tayong mag 30,000 subscribers. Ayan, thank you sa inyong lahat. Basta once na umabot lang tayo ng 10,000 likes sa ating Facebook page, tapos siguro aabot na rin tayo ng 30,000 subscribers dito sa ating channel. Ayan, magpapasurpresa tayo sa ating both social media accounts. So, punta na muna tayo sa likod guys kasi i-check ko yung mga broodhen namin dun. Kasi nasabi ni partner kahapon, nangitlog na yung isang big mama namin. Actually, nasalang namin sila siguro mga 2 weeks ago na rin. So, plano ko is lagyan ko sila ng pugaran. Kasi nga guys, hindi pa namin nalagyan since dun is bago lang din sila. And hinihintay lang din talaga namin sila ng mga itlog bago namin lagyan. Para hindi rin nila iputan yung ating mga pugaran. Check natin doon, ipapakita ko sila sa inyo. And tingnan natin guys kung ano pa yung mga mangyayari dito sa ating vlog na to. So ayun guys, punta na muna tayo doon. So ayan guys, ang yard ngayon ay medyo mainit talaga. So, ayan yung itsura sa ngayon guys. Kung napapansin nyo yung mga nakaraan na video namin, talagang ang kulimlim. So, sa ngayon is napakaganda ng panahon guys. Ayan, so far, ito yung sa ating yard. Ayan, dito tayo sa likod banda. Ayan na yung aming pinalagay dati guys na mga tubular guys. Ayan na yung nangyari sa ngayon. And actually yung dito banda hindi pa talaga siya fixed. So ipapakita ko sa inyo yung dun banda sa loob. So ito na yung aming gate. Ayan guys. Sulihin natin to kasi nangingitlog to. And medyo mahirap siya kung mag-itlog. Or nahihirapan siya sa paghahanap ng may itlogan niya. So dito natin to siya ilalagay guys. Ayan. So, papasukin natin guys. Tapos, tinakpan ko nung takip ng aming ref guys na luma na. Ayan siya guys. Oh. Ayan. Tinatry niya na makalabas siya. Pero ibalik natin kasi mangingitlog yan. Sayang yung itlog niya. So, dyan ka lang. Mangitlog ka muna. Dito na muna tayo banda guys. Sa sinasabi ko sa inyo na pinalagay namin ng mga tubular. Tapos yung net. So, ayan na yung itsura guys. Bali, ito ay isang gate din. So, ayan na yung itsura sa ibabaw guys. O, nalagyan na namin ng net. Ayan, kung mapapansin nyo. Nilagyan ng tali na kulay yellow. So, parang yan yung naging silbing guide. And yung dito naman, sa baba nga pala, is tinahi namin ng yung bakal. Para yung net namin is madrag siya pababa. So, napakaganda guys kasi ayan oh, mapapansin nyo. Talagang nagiging matibay siya dahil dun sa nilagay natin na bakal sa ilalim. Kasi mabigat kasi yung bakal guys. So, talagang binababa niya yung net natin. So, kaya ayan din yung pagkaka-install guys. So, until doon, ayan, naging maganda na rin yung resulta. Ayan guys, oh, talagang inaangat niya. So, lagyan ko lang to ng pangharang guys. So, ayan guys, nilagyan ko ng harang. Tapos, nilagyan ko ng tubo. Kasi napakakulit niya. Gusto niya maglabas talaga. Ayan siya guys, oh. Diyan ka muna. Kasi ang dami niya nang nasayang na itlog guys. Kasi hindi niya alam pa kung saan siya mangingitlog. Kaya, kuminsan nakikita namin dito. Tapos, may mga basag na. So, napakasayang ng itlog. So, anyway, dito tayo sa kabila. Ayan. So, nilagyan namin ng ganito guys para sa ibabaw. Meron kasi pa siyang space. So, para hindi sila talagang lumipad, inilagyan namin yan. Napakasayang, oh. May itlog na nabasag. So, yung gagawin ko ngayon, lalagyan ko rin sila ng paitlugan. Siguro ito guys is pangalawang egg na to kasi nakakita rin si partner nung kahapon ata yun ng itlog rin. Ayan. Pero hindi ata yun nabasag kasi parang nakita niya lang din somewhere dito. So, meaning, nasa baba lang yun ang itlog. Pero ito, mukhang dyan siya ata nag-itlog and feeling niya siguro may sapin lang. Kung kaya, dyan siya nag-lay. So, kailangan lagyan talaga namin to ng paitlugan. Kahit isa lang na pugaran. So, maghahanap muna ako guys. And, ayan, lagyan natin yan dyan.
So, bali, ayan na guys. So, pagpasyansyahan nyo na pala yung ating video. Medyo shaky kanina kasi nagpukpok ako ng pako. Pero, ayan na yung itsura guys. Oh. So, dyan ko nilagay para at least in case na umulan, hindi rin siya maambunan. So, ayan. Kukuha na naman tayo ngayon ng cloth or ng tela or even ng sako para ilagay natin dyan sa loob. And kukunin na rin natin yung 785 guys. So yan guys, ilagay natin tong tela dito. At least meron siyang sapin sa ilalim. Ayan, ayusin lang natin guys. Kasi kung walang sapin kung minsan, aligaga din sila. Pero so far naman dito guys sa ginawa ko, kung mangitlog man, hindi rin naman sila makakawala or hindi rin naman mahuhulog yung ating mga itlog. So dyan yung ating paitlogan sa kanila. Nakabaliktad lang pero yan. Yan yung 785. So, dito nabibili to ng 100 pesos. So, ayan, unti-unti lang yung paglagay. Or depensa lang sa bunhok, guys. Or sa hanip. Hanip pala kasi ito sa iba. Pero, ayan, guys. Ayan na yung pugaran nila, guys. And, try kong ilipat yung isang broadhead dito. Kung okay lang ba. Umalis siya. So, hindi niya pa siguro gamay din. Hindi niya nagustuhan. So, plano ko din maglagay ng decoy dyan na itlog. Kasi para at least malaman niya na yan na yung bago nilang pugaran. So, lalagyan ko lang din yun ng pangalan. Isa lang yung nilagay ko na pugaran. Yung dalawang broodhen namin is magkapatid. So, okay lang na isa kasi same lang din naman sila ng bloodline or ng dugo. Ayan yung range pala nila dito, guys. Oh. Ayan, so napakalaki. Yung net dito sa kabila guys, ayan, na-install na rin yan. Hindi na rin sila nagkikita sa ilalim ng mga singit-singit dyan. Ayan, yung ating stag. So hindi pa yan siya totally na nagagamit namin. So ito naman yung si Tamsi guys, yung kapartner ni Apollo. Si Apollo is nandito banda yun. Ayun siya guys, kasi nag-molt. So hindi na muna namin pinalabas. So ito guys, dadalhin ko to pabalik sa loob ng bahay. Kasi tapos na tayo na maglagay ng pugaran. Tingnan natin, ay observe natin sa mga susunod na videos kung pupunta na ba talaga yung iba or may mga itlog na tayong makikita dyan sa loob ng bagong pugaran na nilagay natin. So ayun guys, tapos na tayo sa likod and kapag nangitlog na sila or once nangitlog na sila, is lagyan din na talaga natin agad ng ating mga pugaran. Anyway guys, ayun, marami nagtatanong sa akin kung ano yung mas magandang bilhin. Kung sa ready to breed na ba tayo or sa mga sisiw na sa tig month old to 2 months old. Disclaimer lang, base lang to sa personal na pananaw namin, observation namin, and of course sa experience namin. Kasi nga nakabili rin kami ng RTB at saka ng mga sisiw pa. Actually guys, napakadaming advantage and disadvantage yung bawat side ng RTB tsaka ng sisiw. So example lang guys na may ibibigay ko sa inyo is pagdating sa presyo. So pagdating sa presyo guys is napakalaki talaga ng difference ng sisiw compare sa RTB. For example, sa sisiw makakabili ka ng 1,000 pesos sa isang buwan na sisiw. Sa RTB, pwede ka naman ding makabili ng around 5,000. So, meaning to say, it's around 7 months old to 8 months old. Or yung iba, meron pang mga 6 months old. So, example yung guys ha, between 1,000 and 5,000. So, number one factor guys, is yung presyo. So, pangalawa doon, is yung paggamit mo. Kasi kung bumili ka ng sisiw guys na month old, syempre hindi mo pa yan agad-agad na magagamit. So kailangan mo siya na palakihin pa. So magkukonsume din siya ng time and effort sa pagpapakain, sa pag-aalaga para dumating siya or mag-reach siya sa point na pwede na siyang magpakasta, which is nasa around 6 to 7 months old na siya. Pangalawang factor yun guys, yung magagamit nyo na or hindi. So bukod doon guys, ang pinakakailangan talaga nating tandaan, lalo na din kami, even kami guys, ito rin yung una din namin na parang inisip bago kami bumili ng ready to breed na alaga is sa investment natin. I know some of you na parang collection lang sila or what, pero para sa amin guys, parang naging business na rin siya or extra income namin ng partner ko sa aming yard or sa aming pamumuhay din of course. So inisip namin guys na kailan tayo makakapag ROI or return of investment. Pag RTB kasi,
agad-agad mo yung magagamit. So, para sa amin guys, mas maganda ang RTB kung gusto nyo maka-return agad ng investment. Kasi kami guys, hindi naman din sa pagmamayabang. Talagang pinag-ipunan yung perang yan. So, kung maaari, is naghahanap kami ng way na at least mabawi man lang din namin yung aming kapital. Nandun na rin yung point na kailangan talaga in every business is kunin nyo yung kapital nyo at least man lang. So, ayun guys, para sa mga nagtatanong, kung may pera ka, bili ka ng RTB. Kung on a tight budget ka at tapos nagsisimula ka pa lang, pwede ka pa rin bumili ng sisiw guys. Pero yun na nga guys, sa negosyo, kailangan natin maging mapagpasensya. Anything na negosyo, hindi naman din natin yan mababawi bigla-bigla. So yun lang guys, so far yung aking opinion regarding sa ready to breed or kung sisiw ba yung magandang bilhin. So depende pa rin yan sa inyo guys kung ano yung feeling nyo na masuit sa inyong budget or sa, syempre sa kakayahan nyo. Kasi hindi naman natin dapat kasi naipilit din na bumili ng ready to breed tapos nangutang tayo, diba? So napaka ano naman din, mas pressure ka kasi kapag ganun. Pero ayun lang, so far guys, sa mga nagtatanong doon, sana maliwanagan din kayo kasi hindi rin biro yung presyo ng ready to breed guys. Nasa around 20, may iba pa 30, 40,000, ayan, napakalalaki ng presyo nila. So, ayun lang siguro sa muna sa ngayon guys, and sana hindi ko kayo na-offend and anything na sinabi ko kasi nga personal na pananaw lang din naman namin to sa aming channel, sa experience namin na pagbili ng RTB tsaka nung sisiw before. So, ayun lang yung aking masasabi para sa ngayon dun sa ating topic for today. So, ayun lang muna guys. And anyway, if you haven't subscribed nga pala, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Do comment down below para sa mga tanungan nyo. And don't forget guys, like our page on Facebook. Ayan, dito nyo ako makontak kung meron pa yung ilang katanungan dito sa aming yard. So, ayun lang muna sa ngayon guys. And sana naman guys, at least may nakuha kayong konting kaalaman regarding sa ating topic for today. Ayun lang muna. Maraming salamat and goodbye. Peace out everybody!